Yun mga idols, 2024 new decals graphics para sa ating Suzuki Raider carburetor type 150cc. Nakita niyo yung pinaka bagong style niya, bagong decals Suzuki Raider R150, at makita niyo ito yung ating King of Underground. Ganun katindi to. Mga idols, matagal na ito sa ating market pero marami pa rin po talagang tumatangkilik at bumibili ito dahil sa kanyang quality at sa kanyang performance. Tara mga idols, silipin natin tong brand new model from Suzuki Motorcycle, all new carburetor type Raider R150. And mga idols, kompleto tayo sa color na pwede nyong pagpilian dito po sa Guanzon Suzuki Mangaldan, Pangasinan. Meron silang Titan Black, Celebration Red at Black with Metallic Triton Blue. Aba, napaka-formal itong bagong graphics and decals natin. Ang kanyang presyo ngayon 106,900 pesos ang ating SRP. Sa installment naman, ang down payment natin 9,800, and monthly amortization 2 years 6,929, 3 years 5,496, at meron pa tayong bawas dyan na 200 pesos pag maga ka magbayad. Yan po yung ating rebate para dito sa ating Raider R 150 carburetor type. And ang ating feature for today nga itong black with metallic Triton Blue. Ang gwapo ng kanyang combination ng kanyang color and siyempre graphics. Ang kanyang displacement 147.3cc, 4-stroke single cylinder with 4 valves. Kaya malakas tong ating Raider R150 na to. Double overhead camshaft, oil cooling, carburetor type to, at mayroong 6-speed transmission. Again, pwede nyong start to via electric start or kick start. So dalawa yung option natin para dito. At itong ating compression ratio 10.2 by 1. Aba mga idols, yan po, malakas yung performance na yan. At maximum power nito 15.4 HP at 9,500 RPM. Plus torque natin 12.4 Newton meters at 8,500 RPM. Ang ating average top speed can reach 150 km per hour. At may nakita rin tayong mga vlog na 160, ganun siya kalakas. Pero siyempre, takbong pogi lang tayo para laging maganda at safe tayo. Ang ating pinaka-front suspension para dito ay naka-conventional telescopic forks, at sa likod naman Showa brand monoshock via swing arm. At maganda yan, kahit meron tayong passenger or ating back ride, komportable pa rin tayong mga riders at yung ating OVR. Siyempre pa, pagdating naman po sa ating stopping power, naka-disc brake yung ating front and rear. Sa harapan, meron tayong wavy disc style, 2-piston caliper, Nissin and hydraulic type. Mga idol, siyempre pagdating sa ating mga naging video o vlog sa Raider R150, ay laging nire-request yan na sana lagyan nila to ng ABS. Hopefully, soon na yan. Sa ating namang rear brake, wavy disc din to, single piston, Nissin caliper. And siyempre, yun nga yung request natin. Hopefully, marinig tayo ng Suzuki Motors Philippines. At pagdating naman po sa ating gulong, yan, quality rin ang kanilang nilagay na brand dito. IRC brand yung kanyang tire. 7090 by 17 inch yung ating pinakagulong na sukat. At sa likod naman 8090 by 17 inch. Plus yung ating wheels, blue color, cast wheel yan. Alloy, Kaya mga idol, pagdating sa pormahan nitong ating bagong decals na to, color combination, astig din, di ba? Ang wheelbase ito ay 1,280 mm. At ang bigat ng ating carburetor type is 107 kg. So mas magaan ito kaysa po sa ating Raider 150 Fi. Siyempre yung ating upuan, one piece ito, at pwede rin tayong magsama ng ating back ride. Komportable naman dyan. Mga idols, ang ating seat height, may sukat naman to ng 764 mm. So mas mababa to ng 1 mm pagdating sa ating Raider 150 Fi. And sinubukan natin ng 5'6" ang height ko. Walang problema, flat-footed tayo. Kaya nga itong ating Raider R150 talagang mabenta to sa mga Pilipino dahil perfect pang Asian yung kanyang seat height mga idol. Kahit 5'3" ka, 5'4",
kayang-kaya mong i-rides to, walang problema. At mga idols, ito pong Raider R150 carburetor type, sa ilalim ng upuan yan, nandyan naman yung ating pinaka-gas tank. So, dito rin, nakalagay yung ating maintenance-free battery. Ang kanyang brand ay GS, talagang quality. At yung volume ng gas na may kalagay natin, may kakarga, 4.2 liters. Ganun kadami yan. At syempre, para sa ating mileage fuel consumption, 38 km per liter yung average consumption ito. Perfect Pero syempre, pagdating sa FI, mas matipid yun. Nasa 50 km per liter yun. And pag bumili kayo ito, may kasama rin tayong tools at yung manual nitong ating Raider R150. Well, yung ating handlebar, upright ang position natin. At kita naman po ninyo sa ating left handlebar, okay din yung grip natin, malambot yung ating grip na nilagay dito. Hindi siya magaspang, kaya maganda sa ating kamay. At yung mga switches and button natin, napakasimple lang din. High and low beam, signal indicator natin, at yung busina dito sa left side. Again, mga idols, itong right handlebar naman natin, siyempre, andyan naman yung ating brake lever, plus yung starting switch natin para sa engine. Pwede rin natin itong start via kickstart kung para meron tayong option pa. Yung susiyan natin dito, meron tong ignition key shutter lock, security ng ating motor pag pinapark natin. At yung ating panel, combination ng analog plus yan po ay may digital din. And marami pa rin talagang bumibili, tumatangkilik nitong unit na to. Talagang mabenta tong ating carburetor type na to. Ang ilaw nito, mga idols, napaka-forma ng design. Halogen bulb type yung mga ilaw natin dito from the headlight, yung mga signal light natin, halogen bulb type yan. At kita naman po ninyo, bluish yung kanyang pinaka-headlight. At sa likuran naman, yung brake light natin, syempre talagang visible din yan. Yung mga signal light natin dyan, ayan din ay naka-halogen bulb type. Again mga idols, yung ating pinaka-muffler dito, napaka-forma rin. Siyempre itong Raider R, paboritong iset-up to pagdating sa ganitong category. Sa underbone, ito yung pinaka-marami nagsiset-up. Mapa big bag setup man yan, or Thai look, or Malaysian look, depende na rin sa inyo kung may budget kayo. Again, itong ating brand new color and graphics na black and metallic Triton Blue, available na yan, 106,900 pesos. At dito tayo sa Guanzon Suzuki Mangaldan mga idols. Pwede nyo silang i-PM sa kanilang FB page or pwede kayong umorder sa kanila or PM nyo lang ako sa ating page mga idol. Follow nyo ako sa ating page. Tulungan ko kayo makabili ng mga Suzuki motorcycle na available dito sa kanilang branch. Yan mga idols. Mapa-installment man yan o cash, message nyo lang ako. Again, shoutout po sa mga sponsor natin. Premium Gears para sa ating customized jersey at sa ating iba pang sponsor gaya ng Sapphire Tire, Power Tire. Kasama mo sa hanap buhay,